Basic! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Mic check, 1, 2. Yan po ang tunog ng nahulog sa building. Hapon! Metro and Mega Man na lang oras natin sa buong kapuluan. Ganap ng 29 minuto. Makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Welcome na naman dire sa aton nga programa. Ang title, EDSA. That's right mga kabisyo. Sasamahan ko kayo hanggang alas 9 ng gabi. Kaya wag kayo mag-alala pagdating sa music at tugtugan. Sagot na namin talaga yung tugtugan na maganda. Aray! Ba't ka nangampas na naman No. Ay, piste ka kung ano naman pinagsabi mo. Dali, ipakilala mo na ako. O sige na. Eto na syempre mga kabisyo, pagpatak ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic na basic po. Sasa inyo na ang programang EDSA at syempre pinangungunahan po niya ng napakatalino sa lahat. Wala nang iba pa kundi si... Tender na tender pero juicy pa rin kag nagarago mo. At syempre, kasama din po inyo abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego! Bandido! Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. That's not me. Hindi po ako yan. Isa po yang impostor. At siyempre, kung ikaw ang biyahe mo pa south, ako saan? Aba, alam na alam mo pa north. Siyempre mga kabisyo, hindi po makukumpleto ang tropang EDSA kapag wala po ang napakakulit at napakasobrang madaldal. Ala nang iba pa, kundi si... Hello po sa inyo, mga uncle, mga auntie. Ako po si Duday, ang batang makulit, ang batang mahilig sa donut. Hindi po totoo yung sinasabi ni Uncle Diego Bandido na madaldal po ako. Hindi po ako nagdadaldal. Siya lang po nagsasabi na madaldal ako kasi sinasabi ko naman po talaga na hindi ko na makulit lang po ako. Hindi po ako madaldal. Totoo po mga kabisyo. Nakita nyo po ang ebidensya. Si Duday po hindi madaldal. Pambihirang batang to. O sige na, relax ka na lang dyan. Ako na bahala mamaya sa donut mo. Alright mga kabisyo, samahan niyo po kami hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Dito po sa programang EDSA. At syempre, marami po tayong pag-uusapan mamaya. Malulutong na mga topics. Ara ka na naman. Anong topics man? Ginabnoy na naman ko. Ulitin ko, malulutong na mga topics ang ating pag-uusapan, ang mga bagay-bagay na ating lologikan. Kasi dito po sa programang EDSA, hindi lang po basta nagtatawanan tayo, hindi lang po basta nagkukwentuhan po tayo, hindi lang po basta tugtugan, but of course, you will learn a lot of things. A lot of topics will be discussed and a lot of logics ay inyo pong mapupulot at pwede nyo pong iuwi yan. Ibulsa nyo po. Ayan. Kasi you will learn a lot of things dito po. Hindi lang po basta kalokohan, hindi lang po basta katatawanan. Matututo at matututo po kayo. Everyday po, araw-araw, may mga natutunan po tayo dito sa mga issue na pinag-uusapan po natin at nilologican. Okay! Siyempre sa mga kabisyo po natin dyan, pagdating naman po sa tugtugan, ay, petiks-petiks yung mga tugtugan natin dito, pa-chill-chill lang. Alam ko naman, Manong Driver, medyo pagod na pagod ka eh. So it's been a rough day for you o maging sa pasahero mo. Ayan, hello po, magandang hapon po sa inyo.
Relax lang po kayo. Sagot na namin dito yung tugtugan. Dito po sa programang EDSA. Well, chill time muna tayo. That's point of time, mga kabisyo. Kaya eto, I'm gonna give you a song. This one's coming from the Eagles. Oh, para sa mga kuya, damay na. Lahat ng mga Eagles, ha? Kasama mga board member dyan. Here's a song. Best of My Love right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Every night, I'm lying. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!